Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another sliding invitation layout na naman ang ipapakita ko sa inyo. And this time, ang color motif natin ay mustard or golden yellow. So gusto ko man mag-thank you kay ma'am dahil nagtiwala sila at sa akin sila nagpagawa ng kanilang sliding invitation layout. So again, thank you so much ma'am. So ang motif natin ngayon ay mustard or golden yellow. So kung gusto ninyo ng ganitong color motif para sa inyong sliding invitation, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email nandyan sa description box or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layout na may color motif na mustard or golden yellow.
naipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layout. So again, thank you so much ma'am for trusting me. At sa akin kayo nagpagawa ng inyong sliding invitation layout. So again, thank you so much. And kayo naman na nanonood. So kung gusto ninyo ng ganitong color motif para sa inyong sliding invitation, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So ayan, sana nagustuhan ninyo yung ating design or yung ating layout ngayon. And kung may ma-request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dun sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thanks so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!